Hello, magandang gabi YouTube. At sa ating uh, mga watchers at ating mga taga-sunod, magandang gabi po sa inyo lahat dyan uh, sa atin pong video ngayon ay uh, uh, gusto ko i-share sa inyo ang circuit na to about a uh, oscillator at uh, ito ay tinatawag na voltage controlled oscillator. So ang voltage control oscillator na to ay uh, ginagamitan ng uh, transistor na 2SK192. Ito ang pinning configuration niya, drain, gate and source. At uh, ang circuit na to ay uh, nag-ooperate sa to 12 volts. Depende no sa gamit natin no. Pero Uh, maganda kung naka 5 volts siya para steady no so mamaya uh, pag-aralan natin yun no about the voltage nito no so ang design na ito ay uh, ang oscillation na to ay uh, dependent ang frequency sa baractor so meron siyang baractor tuning at uh, dito sa kabilang side niya ay ang control voltage So ang frequency ng uh, oscillator na to ay dependent sa pangangailangan natin. Pero ang uh, design na to ay uh, nag-ooperate sa 100 MHz range. So meron siyang 3 uh, turns and then 1 turn dito sa output. Doon siya kumuha ng output. Doon siya nag-tap uh, ng uh, output. Yan. So ginawa natin siya ng uh, maliit na board no at uh, ininstall natin siya dito sa napakaliit na to. So kasi itong design na to ay uh, uh, pinit ko dun sa isang maliit na uh, shielded cup na uh, actually busy c talaga ang ano niya, ang uh, ang uh, purpose niya pero pinalitan na natin ng loob. So ang so magagawa mo tong circuit na to sa ganito lang kaliit, ano. So, kung titignan mo, ayun yung uh, FET dito sa gitna. Ito ngayon yung coil. Ito. At, uh, ayun. One turn sa baba to ground. Ito, ground. And then, yung output niya ay ito. Nakatap siya dun sa center tap. <coughs> Ayan. So itong uh, mga mga piyesa na ginamit natin is uh, for operating lang ng uh, mababang frequency. Pero kung gusto nyo gamitin to nang uh, above 100 MHz, for example, uh, 400 MHz above, pwede niyo uh, magpapalit lang kayo ng value dito. Etong 100, itong turns ng uh, coil. Uh, syempre, habang uh, uh, tumiliit or kumukonti ang turns nito ay uh, tumataas ang frequency niya. So kailangan ang uh, feedback niya ito itong 100p ay uh, bababa ba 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 din ang value kung uh, gusto niyo itaas yung frequency. 1 meg steady na yan and at saka to. So yan lang ang babaguhin niyo itong uh, oh, 100p ko para na to. Bababa ba, ba, ba ang value niyan kung itataas niyo ng frequency. At saka yung turns nitong coil ay bababa kung itataas ng frequency, no? Okay? <clears throat> so, ito ang uh, ang baractor niya ay uh, eto sa ilalim. Nakakabit. Kasi sobrang liit ng paa. So, nilagay natin dito sa pinakailalim. And then, yung kabilang side niya, ayun yung positive ng baractor. Ayun. Tapos, uh, naka dito sa 4.7K na resistor. So, ito yun, 4.7. So, okay. Try natin na uh, lagyan ng supply ang ating uh, BCO, So, uh, para sa pagtesting ay uh, mababa lang muna ang uh, ginagamit natin na voltage no ito ang uh, ito ang uh, positive and then ito ang negative Okay, negative. Ito ang negative eto ang positive. Okay. <clears throat> so, para malaman natin na nag siya, testing natin itong kukuha tayo ng uh, sample dito sa uh, output. Titignan natin kung merong oscillation. Uh, ang output niya is uh, ito So ayan Titingnan mo Ito ang output So Healthy yung output niya no <clears throat> Tingnan natin yung uh, frequency of uh, oscillation niya So set natin yung ating uh, tiny SA sa frequency uh, teka start frequency uh, alagay natin ng uh, 80 megahertz to alagay na natin na uh, mm, 120 megahertz okay Okay. <clears throat> so kung titingnan mo ang uh, RF output niya ay uh, <clears throat> nasa 126 or oh, 27 malikot siya no. So kung i-adjust natin to uh, ayan nagbabago 'di ba? 131 tapos pag binaba natin yung coil is 126. So very ano siya no very parang uh, yung ano niya yung uh, yung uh, frequency niya is uh, very unstable Bakit? Kasi yung uh, input ng uh, baractor, katulad nito is walang ano uh, walang voltage no walang nagko-control dito sa baractor. So yung takbo ng uh, frequency niya is uh, Uh, hindi nako control so hindi siya magiging stable no kasi open eh open itong uh, uh, pin ng uh, control voltage so ang gagawin natin ngayon ay uh, maglalagay tayo ng potentiometer para makontrol natin yung voltage ngayon dito sa input so kakabitan natin siya ng potentiometer So, meron tayong potentiometer meter, dito at i uh, itatap natin dito. Direkta na, no? Hindi na natin lalagyan ng wire kasi ba, magulo pa tignan, no? Irerekta na lang natin tong hinang dito para matest natin. Okay? So, ayan. Nakabit na natin ngayon yung uh, potentiometer. potential na kayo. Medyo magulo yung ating, uh, ano, no? Ito ang ground, ito ang positive, ito ang output. Okay, so ito yung control voltage na makikita natin dito na 4.7K na resistor. Ayan siya. At kumunik ngayon dito sa, ayun, sa gitna, sa center position ng uh, uh, potentiometer. So susuplay natin siya ngayon. Ito ang negative. Ito ang positive. So, ayan. So, tingnan natin kung may output. So, meron. So, may times na yung pag uh, mababang uh, frequency niya ay hindi siya mag-out kasi uh, yung value ng uh, baractor ay beyond dun sa capacitance. So, yung baractor na to uh, ginamit natin is... Uh, Pwede siyang uh, from 5 volts or 1, I think 1 volt hanggang 30 volts kaya niya. Para maka ka ng uh, wide uh, range of frequency. Uh, <clears throat> dahil uh, yung uh, uh, baractor na yan ay ginagamit sa mga FM transceiver, uh, sa mga wide band FM. Kaya yan ang ginamit ko para in case pwede nating... Uh, Uh, mabari kung saan natin gustong uh, i- ano yung frequency natin. So, ayan, uh, inayos natin yung uh, uh, nilagyan natin antena yung ating tiny SA and then, uh, yung ating uh, uh, nilagyan natin ng uh, para hindi nagre reflect yung ilaw. So, ang operating frequency nito ay uh, tumatakbo sa uh, ayan 100 uh, 124 pwede natin ibaba yan so ayan binaba natin so yan yung ano no 97 so pwede nating itaas 109 pag pinihit natin magbabari yung uh, so yan yung peak ano 143 So 109 o 103 103 to 1 uh 140 so almost uh 40 megahertz ang uh, kaya niyang uh, iskopin ano yung kaya niyang <coughs> uh yung uh, kanyang bandwidth no depende sa voltage na pinapasok nyo rito kasi ang ginagamit ko ngayon uh, tinasan ko siya ng 8 volts uh, ang supply ngayon itong BCO na to is 8 volts kaya ang 8 volts lang ang kanyang uh, uh, control voltage from 0 to 8 volts So, ayan yung pinaka 8 volts of lumagpas. So, beyond 140, 150 pa nga, no? Okay. So, kung lalagay natin siya sa 120, tingnan natin gano'n kay stable. 120. Okay. 120.1. So, titingnan mo kung gaano ka stable yung uh, lock niya para na siya nakalock ano 120.1 uh, okay so yan yung design ng uh, pet voltage controlled oscillator So, pwede pa yung palitin kung papalitan natin ng mga maliliit na component. So, ayan. Magandang uh, uh, gabi sa inyo at maraming salamat sa panonood. Like, share, and subscribe sa ating channel. Sana may natutunan kayo. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat.